Alam ng lahat ang malubhang sakit ng sikat na beauty queen na ito na nagtrending pa noon at nabash ng karamihan. Ito na pala ngayon ang kanyang naging kondisyon na hindi alam ng madla. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Hindi na hawak ng Binibining Pilipinas Charities Incorporation or BPCI ang franchise ng Miss Universe Philippines, kaya ang Binibining Pilipinas International ang binigyan nila ng importansya sa koronasyon ng 57th Binibining Pilipinas na naganap nitong linggo ng gabi, July 11, 2021. Ginunita at binigyang pugay sa Coronation Night ng Binibining Pilipinas ang mga Pilipinang nagwaging Miss International at nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Kabilang na dito sina Gemma Cruz, 1964, Aurora P1, 1970, Melanie Marquez, 1979, Precious Lara Kigaman, 2005, Bea Rose Santiago, 2013, at Kylie Versosa, 2016. Sa live interview ng pageant host na si Nicole Cordoves, kay Bea ibinahagi ng former Miss International ang kanyang pakikipaglaban sa chronic kidney disease niya na nagsimula noong 2018. Canada-based na ngayon si Bea. Tunay na inspiration si Bea dahil 5 araw sa isang linggo ang dialysis treatment sa kanya habang naghihintay na matupad ang kidney transplant surgery niya. I'm currently waiting for my transplant. I'm currently undergoing dialysis 5 times a week. I actually have my machine in my room. Pagbabahagi ni Bea tungkol sa kanyang kondisyon. Tanong ni Nicole, I actually heard that you had to undergo training for yourself para you can administer this at the comfort of your own home. So despite the pandemic that we're facing, you are also have your own health condition. Saan ka humuhugot ng lakas? Sagot ni Bea, it's either you get better or you get bitter. And it's really that simple. You have to take what life or what has been dealt to you and allow it to make you better person, a better version of yourself, or it will consume you. I don't want my pain to make me a victim. I want my story, my battle to make me someone else's inspiration. Sa kabila ng pinagdaraan ng pagsubok ng kanyang kalusugan, nananatiling positibo ang mga pananaw sa buhay ni Bea. Hindi rin malilimutan ni Bea ang mga karanasan niya bilang Miss International. Saan niya may experience as Miss International and as a queen, and KF Kagandahang Flores was full of awesomeness, smiles, and just positive energy. That energy inspires confidence. I learned that if you want light to come into your life, you need to stand where it is shining, so I always think positively. You have to think positively and you are braver that you believe and stronger that you think, and I think that's the kind of mindset I choose to live by. Noong nakaraang taon lamang, ibinahagi ng dating beauty queen ang kanyang naging kalagayan na talaga namang kanyang iniinda. Ayon nga sa kanya, so I've been having a hard time with my protein intake. And now I have low phosphate, low hemoglobin, and having muscle aches. Dagdag pa niya. My doctors and nutritionists recommended many vegan options, but after 2 months, I am now a pescatarian on the weekends and vegetarian on the weekdays. I don't consume cow's milk and eggs, but I do love oats milk and goat's cheese. Si Bea Rose Santiago ay isang Filipino-Canadian actress, model at beauty queen na nakoronahan bilang Miss International 2013 noong December 17, 2013. Nanalo rin siya ng Mutya ng Pilipinas 2011. Pinanganak siya sa Muntinlupa at lumipat sa Kataingan, Masbate.
at pinalaki ng kanyang grandparents. Sa edad na 15, ang kanyang pamilya ay nag-migrate sa Canada kung saan siya nag-aral ng communications sa York University at naging elite model management. Nagkaroon siya ng sakit sa chronic kidney disease nang magka-experience siya ng sunod-sunod na migraines. Nagda-dialysis siya sa Toronto General Hospital sa Canada at kinakailangan ng transplantation. Kahit anuman ang ating pagdaanan sa buhay, kinakailangan natin na maging malakas sa kahit anong oras. Dahil nga ay napakaswerte natin na tayo ay nabuhay sa mundong ito. Lahat ng tao ay may pinagdadaanan sa buhay, pero kailangan nating labanan ang lahat. Kung ikaw ay susuko na lang, ay mas lalong maging miserable ang iyong buhay. Total alam din ng Diyos kung ano ang hindi natin kayang resolbahin. Sabayan na rin natin ng panalangin sa Kanya dahil handa naman siyang tumulong kahit anong oras. Para kay Bea Rose, tatagan mo lang ang iyong sarili. Wala namang imposible sa ating Panginoon kung tayo ay lalapit sa Kanya, magiging maayos ang lahat. Talagang mahirap ang may sakit na iniinda dahil talagang maraming bawal na gawin at kailangan piliin ang iyong mga kinakain. Pero ang mahalaga ay manumbalik ang iyong katawan sa normal. Sundin lang talaga ang mga sinasabi ng doktor. Laban lang lagi sa buhay at pasasaan ba ay gagaling ka. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.